Mga kaloko, seryoso po muna tayo. Hindi ko rin sukat akalain na hahantong tayo sa ganitong point. Napakahirap tanggapin lalo na ngayong magpapasko. Ikinalulungkot ko pong sabihin sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga inaanak na malas ka. Wala si Ninong sa bahay ngayong Pasko. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong Lokong Kusinero and welcome to my cooking channel. Mahilig ka ba sa fruit salad? O baka naman mahilig ka sa graham? Don't worry guys, pagsasamahin natin ang dalawa na yan. Dahil ang recipe natin for today ay fruit salad graham. Ready na ba kayong malaman kung paano gawin ito? Kung ready na kayo, tara, intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Mga kaloko, heto mga ingredients natin. Gagamit tayo ng 2 packs of all-purpose cream chilled overnight, 300 ml condensed milk, 200 grams of graham crackers, 266 grams of fruit cocktail. Guys, tinanggal ko ang liquid nito kasi hindi natin kailangan yun sa recipe natin na to. 100 grams of coconut string. Guys, masarap yung may buko kasi nakakadagdag ito ng lutong kapag kinagat mo. 200 grams nata de coco. Alam nyo ba kung bakit kulay green ang binili ko? Idol ko kasi si Green Lantern. Hindi guys, kulay Pasko kasi ito at magandang blending nito sa fruit cocktail natin. 60 grams of cheese chopped into dice. Mga kaloko, tip ko lang sa inyo, i-ref nyo muna yung cheese bago nyo hiwain para hindi ito dumikit sa kutsilyo nyo. So, ilagay na natin ang 2 pack ng all-purpose cream sa ating bowl. Tapos, i-whip lang natin to gamit ang hand mixer. I-mix lang natin to ng 5 to 7 minutes para dumoble yung dami ng cream natin at maging foamy ito. Kahit first time ko lang gumawa ng dessert guys, wala akong ililihim sa inyo. Kung gusto mo, pati kabit ng kapitbahay ko, kwento ko sa inyo eh. Chismoso. Alam mo naman, ayaw kong may itinatago sa'yo. Hindi ako tulad ng ninong at ninang mo na nagtatago sa kwarto tuwing Pasko. Nandyan po si Ninong. Ay, wala eh. Umalis kahapon pa. So, okay na to guys. Then, ilagay na natin ang condensed milk. Haluin lang natin to para maging homogeneous ang mixture natin. Kung wala kayong hand mixer guys, pwede naman kayong gumamit ng whisk at haluin nyo lang to ng mano-mano. Ang tip ko lang sa inyo kapag nag-whip kayo gamit ang whisk, ipatong nyo lang ang mixing bowl nyo sa dinurog na yelo or ice cube habang hinahalo. Nakakatulong kasi yung lamig para maging thick at foamy ang all-purpose cream natin. So, ilatag na natin ang first layer ng graham crackers. Guys, lagyan nyo lahat pati kasulok-sulukan. Huwag kayong mag-iiwan ng space. Ilagay na rin natin ang ating cream. Spread lang natin ito na mabuti hanggang sa pinakagilid ng container. Then, isunod agad natin ang fruit cocktail. Lagyan din natin ng nata de coco. Pansinin nyo guys, sobrang colorful nakakatakam ang itsura. Isunod na din natin ang ating cheese. Ang kagandahan nito mga kaloko, hindi ka basta-basta mauumay dahil meron itong cheese pambalanse ng tamis. At ang panghuling toppings ay ang buko. Hindi boring kainin ang dessert na to guys dahil may buko ito na nakakadagdag ng lutong kapag kinagat. So, second layer na tayo mga kaloko. Ulitin lang natin ang procedure kanina. Madali lang 'di ba? Masarap tong hihanda ngayong Pasko. Kahit sino pang bisita mo, hindi ka mapapahiya kapag natikman nila ito. Guys, sariling recipe ko po ito at first time ko lang tong ginawa. Wala lang, sinubukan ko lang. Mahilig kasi ako sa fruit salad at graham.
kaya pinag-combine ko. Pero grabe, 100% napakasarap nito, promise. Legit na legit. Kapag gumawa ka nito at natikman ng jowa mo, naku, panigurado, tatamis pa ang pagmamahal niya sa'yo. Ay, sana all may jowa. Pero kung ikaw ay walang jowa ngayong Pasko, don't worry dahil madami kayo. Teka, i-post ko muna para makita nyo ng mabuti. Grabe, nakakataka mga itsura. So, final layer na tayo guys. Nilatag ko lang ang graham crackers at nilagyan ko lang ito ng cream. Medyo kinapalan ko ng konti para makapag-design ako ng mabuti. Gagamit tayo dito ng chocolate syrup at toothpick. Optional lang naman to guys, kasi hindi ako gagamit ng crushed graham sa ibabaw. Paikot-ikuti lang natin to, gaya ng pagpapaikot niya sa'yo. Biktima ka rin ba ng pinaikot pero hindi ginawa? Uy, nakarelate siya. So, okay na to. I-ref muna natin to ng 4 hanggang 6 na oras bago natin pagsalu-saluhan. Mga kaloko, alam ko gutom na kayo, kaya heto na ang ating fruit salad graham. Try nyo din to ngayong Pasko, panigurado, magugustuhan nito ng family nyo. Guys, heto ang pinaka-favorite part ko, ang tikiman time. Grabe, ang lambot to. Uy, ayaw pang magpakuha nung isa. Sarap, tamis. Ay, sorry, hindi siya masyadong matamis. Tapos, ang lambot parang ice cream. Bago ko maubos to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Byong, OFW TV. Sabi niya, ganda ng content, idol. Gayahin ko. Keep safe po. Mapaparami ang kanin. Maraming salamat po sa inyong panonood, idol. Shoutout din po kay Sir HP Dad TV. Sabi niya, quiet unique take sa pagluto. May funny moments, nakakagutom ang niluto nyo. Thanks a lot for sharing this recipe. Salamat po sa panonood ng tortang giniling recipe. Hindi po ako magsasawang i-share sa inyo lahat ng nalalaman ko. Thank you po. Last na po ito. Shoutout po kay Ma'am Jaisel Pico Azores. Sabi niya, ginuto mo ako bigla, sir. Ba't ganun? Parang kasalanan ko pa. Maraming salamat po sa panonood, ma'am. Keep safe po. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo at i-shoutout ko kayo sa next video natin. Mga kaloko, maraming salamat po sa inyong panonood. Keep safe always and God bless. Guys, heto na ang complete list of ingredients ng fruit salad graham. Bye-bye. Bye-bye.